Mag-aano kayo, gano'n. Hindi ka na tayo mag-shower, oh. Ganito na yung shower ka. Bakit hindi ka kasi magpasa ng ulo mo? Hawak ko yung cellphone eh. Oh, hindi ko san. Mama, tapos tuturo ako mag-lumig mo. Hindi mo alam? Ganyan ang lumig mo. Ay, nabasa na yung salamin ko. Di ko sana, niya ko kumtangay. Mag-tip. Wala namang kutsilyo. May kutsilyo doon sa basket. Sa basket. Alam mo mag-floating, Lorraine? Floating. Ay. Huwag mo ako istorbohin. Kasi mag-floating ako. Ako din. Si Ming naman, mamaya, post-post naman ito. Dahan-dahan. Malalim, mata. Ay. Si Ming, baka mamaya, masige ay yung cellphone. Nay. Sige, try mo lang kasi. Sarap. Nakaharap sa'yo? Ay, mababasa. Oo, maganda ba? Si Daphne. Naalala mo yung sa... Ganito lang maligo. Tuturo ako kayo paano mag-swimming ganyan eh. Mama! Sabi mo. Si Mama yun. Sino bang normal na boses mo? Sabi niya, Mama! Ano yung sabi mo doon? Mama! Tapos biglang gumana. Biglang gumana. Ah! Kasi kasalbabida ka nun. Ayun na. Bakit si Pigeon chichir yan doon? Sarap maligo, magsarap mag-swimming. Uploading ako. Hindi ko alam, Lorraine. Ako rin, wala. Bakit ganun? Oh, kaway-kaway dyan sa likod. Kaway-kaway sa likod. Ayun na. Ano? Tumpaw ka ta. Hindi, Mama. Tignan mo pag tumayo ako yung ano ko nalalapin dito. Okay lang. Oo, yan naman na. Hindi ako nag... Wala. Ay, kala ko malalim. Wala, malalim na. Buti na lang hindi maaraw. Sarap, no? Mas maganda nga eh, kasi pag mainit, mga kwan, magsa-sunburn ka. Hindi ka na nakakaligot. Pero maganda yung kwan ng camera, malinaw. Ano? Dito lang ako sa gilid. Ganito lang siya kalalim, oh. Di ba? Ganito lang, na? Doon nga yung Zoe, malalim na doon. Hanggang saan? Doon nga, pantay lang. Nakakala, parang bra lang. Sa bago. Yung ganyan na mermaid. Ganyan lang. Oo, yung nasa ibabaw ka lang. Bigla lang. Tingnan ako sa may kwan. Dito ako. Ay, yun, yun. Ako mag-live. Ang video lang. Edit ko.
kayo, Meng? Hindi, kamuslima namin yung caretaker dito. Pero dati na Kaya nga may punta discount. dito. May Hindi pa. bayad yung ano, ante. Ha? Video okay. Ay, hindi ko tinanong. Meron siguro. Hindi na tayo nag-video open. Ewan ko, dadalhin ba ni Banray? Babalik ba yun? Ay, nakuha sa kanila.